Feeling siya nga rin siya propose ka mga kasi all pa rin yung kanya gusto mo ang suggestion na especially to ba like bracket Renato Lolo pa rin magsebo na kami pa rin lagi kasi na so nagyari pa rin may pa rin habang hinara pa rin gabi yung hinara pa rin pinag-sawa pa hinara pa rin sinaya pa rin hinara pa rin hinara pa rin hinara pa rin pagbatin pa rin asal libre isang libre kumat swings alumna
guardo sulla cultura dell'uomo anche una persona non seven to serve I was like